What is up guys? So nandito tayo ngayon sa Moonbay Marina Waterfront Road dito sa Subic Bay, and itutour namin kayo dahil I think nag-open na siya yesterday. So kung na-upload ko siya today, yun nga, check nyo na lang, punta kayo, open na ang Moonbay Marina. So if you guys are finding some place to, you know, chill, go somewhere else, you have to go here in Moonbay Marina, check their website, check their contact details. Lagay ko na rin sa description below kung paano kayo makakapunta dito and magkano yung entrance and other things, okay? May kasama ako dito, sila Muji, saka si Christine, vlogger sila. Napasama lang ako na vlogger. So yan, try natin puntahan and kita-kits na lang guys. So guys, nandito na kami sa kabana na Moonbay Marina. Merong entrance fee dito and may bayad yung kabana nila. So na-invite tayo ni Muj. Vloggers kasi sila eh. So ano yung vlogging site mo or your handles? Muji Gonzalez. Muji Gonzalez of It's in the Philippines. Muji Gonzalez. Like my page, follow my Insta, it's Teen the Traveler. So yun, parang ano kasi, ang purpose nila is work plus leisure, diba? Isa sa mga ano yun eh, parang perks mo pag vlogger ka, diba? Pero at the same time, leisure na rin kasi syempre we have to check our mental health. Hindi porket sinabi mong pandemic is magkukulong ka lang sa kwarto. Although medyo maluwag na kasi dito sa Subic Bay Freeport Zone sa Olongapo, but we need to maximize, you know, kasi hindi mo alam kung kailan ulit magla-lockdown. So to keep our mental health in check, kailangan din natin ng paminsan ganito. Basta we need to exercise yung mga health protocols na binigay ng government. So as you can see, nakakaba na kami pero naka-social distancing kami. Pati din yung mga ibang tao dyan. And pasensya na rin kung yung music, background music is ganito. Pero mamaya papalitan ni Mood yan. Papalitan namin nung mag-party-party kami dito. So mamaya na lang guys, itutour namin kayo sa Moonbay Marina and papakita namin yung mga amenities, activities na pwede nyo gawin dito. So bye! Later na lang! What is up guys? So tapos na kami maligo sa pool nila. I'm not sure kung yun yung pinaka main pool nila kasi mayroon pang isang pool doon sa tabi. Thank you nga pala kay Kuya sa nagbukas ng waves. Kasi kanina habang naliligo kami para mga 30 minutes wala pa yung waves. And buti na nakita kami ni Mano and binuksan niya yung waves. Time check is parang 6 o'clock, magsi 6 o'clock na, and yung mga ibang guests nag-uuwian na probably siguro. Syempre may mga kasamang bata, hindi pwede magstay ng matagal dito. Probably hanggang 7 or 8 lang kami dito. So yeah, chill lang kami. Basta namin maligo, kasama namin si Muj and si Antonio, saka si Kuya Mark. Si din kasi kanina naliligo eh. I mean nagbibihis na siya. Hanggang 7 lang yata siya. So yun guys, I think I will conclude my video here. And if you want more information regarding kay Moonbay Marina, yung opening nila, how much yung entrance, yung kabana, link yun na lang sa description below na doon na lahat ng information. So guys, check it out, Moonbay Marina.
Let's go.